suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Amen. So, magandang gabi po muli sa bawat isa. Parito po muli tayo sa Tinig ng Pag-asa. At samahan niyo po ako sa maiksing oras at tayo po'y mag-aaral ng kanyang salita. Bago po tayo mag-aaral ng kanyang salita, tayo po muna manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat po sa gabing ito, Panginoon. Dalangin ko, God, sa aking mga kapatid na makikinig. Tunay nga, O Diyos, katagpuin mo po ngayon, Panginoon, ang kanilang puso at isipan, O God, sa itong Espiritu, ikaw po siya magpaunawa sa lahat ng aming mapag-aaralan ngayon. Salamat, Lord. We praise you, Lord. We honor you in the name of Jesus. Amen. Muli po, magandang gabi sa ating, sa bawat isa. Tayo po ay mag-aaral ng kanyang salita. At tayo po, ang title po natin ngayon is, Forget Your Will. Yan. Kalimutan natin yung sarili nating kagustuhan, di ba? Ang ating theme ngayong buwan is Deny Yourself, di ba? Ngayon, ang title po na ang ating pag-aaralan is Forget Your Will. Amen? So, basahin po natin sa Bible, sa Luke 23, verse hanggang 26. Luke 9, 23 to 26. Ang sabi po diyan, at sinabi niya sa kanilang lahat, ang sino mang nagdanais na sumunod sa akin, ay kinikailangang itakbil niya ang kanyang sarili. Pasanin araw-araw ang kanyang cross at sumunod sa akin. Amen? Ang nangangad na maligtas sa kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang nawawalan ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay magkakamit nito. Ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung mapapahamak naman ay ang kanyang sarili. 26, that's verse po. Kapag ako at ang aking mga salita ay ikinahihiya ni naman, ikahihiya rin siya ng anak ng tao pagparito niya na taglay ang kanyang karangalan at ang karangalan ng Ama at ang banal na anghel. Amen. So, ang Diyos po ang magpapala sa kanyang salita sa gabing ito na kung saan mga magulang, mga kapatid, pag-aaralan natin mga magulang, mga kapatid, diba? Kung paano ba tayong gagamitin ng Diyos. Siyempre, kailangan din ang pag-deny ng ating sarili, ng ating kalooban, ng ating kagustuhan. Amen? At papalitan po yan ng kagustuhan ng Diyos. Diba? Dahil ang kagustuhan ng Diyos, ako po'y naniniwala, mga magulang, mga kapatid, ang gusto sa atin ng Diyos, ay sumagana tayo, diba?
maging sa spiritual, physical, financial, mental, emotional. Yan po tayo gusto ng Diyos sumagana. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito sa ating binasa, ang sinumang nagnanais sumunod kay Jesus sa ating Panginoon ay kinakailangan itakwil, iwaksi. Kumbaga, aalisin mo talaga. Sarili mo talaga ang mag-aalis, di ba? Upang palitan mo ng kalooban ng Diyos, ng kagustuhan ng Diyos sa ating buhay. At anong gusto ng Diyos sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid? Ako po'y naniniwala, di ba, sa Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plan I have for you." Di ba? Plan to prosper us, di ba? Maganda po ang plano ng Diyos sa ating buhay. Bigyan tayo ng future, not to harm you. Hindi po ba? Napakaganda ng plano ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Ano ang sikreto? Yung pinakasikreto talaga, we must to deny ourselves. Di ba? Araw-araw. Di ba? Daily. Kaya nga sabi sa Bible, die to yourself daily. Bakit? Kasi yung buhay natin, yung habang tayo nandito sa lupa, di ba? Minsan, ano-ano mga nakikita mo mga bagay. Ano-ano yung mga nararamdaman mo. Yun yung nagpapaudyok sa atin para mabuhay yung kalooban natin muli. Diba? Matalo yung will ng Diyos sa ating buhay. Kaya nga napaka-importante, kapatid, na palagi tayong nagbababad sa ating Panginoon eh. Diba? Lagi tayong nakakarinig ng kanyang salita. Bakit? Kasi the more na nakakarinig tayo ng kanyang salita, the more na mas maliwanag yung will ng Diyos sa ating buhay. Amen? Pansinin mo mga magulang, mga kapatid, the more na pangmundo lang yung ginagawa mo, mas malakas ang hatak sa iyo ng mundo. Kaya nga ang gusto ng Diyos, palitan na ng kanyang kalooban. Kaya nga sabi dito, ang naghahangad ng maligtas ng kanyang buhay ay mawawalan. Di po ba? Kung gusto mo lang palaging safe ka, kapatid, mawawalan ka nito. Lalo na pag Christian ka na pong matagal. Di ba? Gusto mo lang palagi, dito ako kasi maganda dito eh. Dito ako kasi magbibinibisyon dito eh. Di ba? Hindi po yun. Ang gusto ng Diyos, di ba? Eto, maligtas ng kanyang buhay ay nawawalan nito. Ngunit ang nangawalan ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay magkakamit nito. Di ba? Kung ang buhay natin, mga magulang, mga kapatid, ay inaalay natin sa ating Panginoon, handa kang ialay ito, magkakamit daw tayo ng buhay. Tunay na buhay, wala rito sa mundo, nandun sa piling ng Diyos. Amen? Kaya nga po, ang gusto ng Diyos, ang makamtan natin is yung tunay na buhay. Diba? Hindi itong buhay na ito. Kasi tayo po dito sa mundo is meron tayong hangganan. Meron tayong kalipasan. Diba? 80, 70 years old, 90. Sobrang iksi lang yan sa gustong ibigay sa atin ng Diyos na tunay na buhay na wala rito sa lupa. Diba? Na kung saan nasa kalooban ng Diyos. Kaya nga po, ang sabi po dito, ano mang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung mapapahamak naman ang kanyang sarili. Diba maraming tao, gusto makamtan ang lahat. Gusto trabaho ng trabaho, para magkaroon ng maraming yaman, magkaroon ng maraming bank account, bahay, lupa, kotse, kung ano-ano pa. Maraming property, di ba? Yan yung gusto nilang makamtan sa mundong ito. Di ba? Sa mundong ito, na kung saan, is ang sabi ng Panginoon, di ba? Makamtan mo man ang lahat ng iyan, di ba? Kung mapapahamak naman ang iyong sarili, paano wala rin? Di ba? Kaya nga ang gusto ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, sa ating buhay, nasundin natin ang kanyang kalooban. Di ba? Napalitan natin ang ating kalooban ng kalooban ng Diyos. Bakit? Kasi yung kalooban natin, lihitin mo na. Ang kalooban ng tao ay pangmundo ang gustuhin. Amen? Kaya nga kung hindi natin tayo mismo, i-deny, iwawaglit, di ba? Aalisin, di ba? Ang ating sarili sa mundo, tayo mawawalan ng tayo baliwala, ang sabi sa ating binasa. Kaya nga po, how God use us. Paano ba tayo gagamitin ng Diyos? Ito po, di ba? Una yan, we must deny ourselves. Kailangan natin talagang iwaglit, i-deny lahat ng kagustuhan mo, lahat ng pag-iisip mo na pangit, di ba? Lahat ng plano mo, di ba? Papalitan natin ang plano ng Diyos. Dahil ang plano ng Diyos, mabuti sa ating buhay. Di ba? Ayaw ng Diyos na hirapan tayo. Ayaw ng Diyos na kung saan maghihirap tayo. Ang gusto ng Diyos is pawang kabutihan sa ating buhay na magbebenepisyo sa atin talaga. Di ba?
ng walang kabulukan, kasi ng walang mga bagay na hadlang sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ang gusto ng Diyos po, yun po. Kaya nga po, sabi niya, other ng we must to deny ourselves, forget your will. Kalimutan mo yung sarili mong kagustuhan. Di ba? Kalimutan po talaga natin yan sa pagsunod sa ating Panginoon. Bakit? Alam niyo po ba ang Diyos si Jesus Christ? Di ba nasa langit siya? Di ba? Alam ko po, bago siya bumaba, kinalimutan niya, di ba? Kinalimutan niya ang pagiging Diyos niya. Di ba? Hinubad niya nga yung pagiging Diyos niya bumaba sa lupa. Di ba? Ganun din sa ating buhay. Kailangan may pagkalimot. Sa tuwing susunod ka sa Panginoon, wag mong ipalagay na ikay magaling. Kalimutan mo yan. Wag mong ipalagay na ikay mayaman. Kalimutan mo yan. Diba? Wag mong ipalagay na ikay mahusay. Wag mong ipalagay na ikay malakas. No. Ang sabi ng ating Panginoon, di ba? Deny yourself. Kaya lahat natin ito nagagawa dahil sa ating Panginoon. Kasi nga, tinanggap mo ang ating Panginoon sa puso mo, sa isipan mo, at sa buhay mo. Amen? Kaya nga, hayaan natin ang kalooban ng Diyos, ang will ng Diyos, ang maganap sa ating mga buhay. Dahil ang will ng Diyos ang magdadala sa atin sa tunay na buhay. Di ba? Sa tunay na future natin. Di ba? Dahil dito sa mundo, kapatid, maraming tao nagpipail. May failure talaga. Kahit makamtan man niya yan. Di ba? Kung mapapahamak naman ang buhay mo, is wala rin. Yeah. Kaya nga ang gustong ibigay sa atin ng Diyos is yung buhay na ganap. Di ba? Yung buhay na hindi kayang bayaran ng pera. Di ba? Yung kasayahan na hindi kayang bayaran ng pera. Na ang Diyos lang ang nagbibigay. Amen? Di ba? Kaya nga po, kasabi po sa Lucas, di ba, kung maaalala natin, si Jesus Christ, nung nasa Getsemane siya, hindi po ba? Nakita niya, hirap talaga. Yung kopa na kanyang dadanasin. Ano sabi niya? Ama, kung maaari, huwag ko nang danasin ito. Pero huwag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang kalooban mo pa rin. Sa ating buhay, ganun pa rin kaya yung nasasabi natin. Kung nakikita mo na yung mga problema, yung mga pagsubok sa buhay, di ba? Kapag kulang ka na, kapag tapos ka na, di ba? Nasasabi mo pa rin pa kayang, Lord, let your will be done. Amen? Si Jesus Christ po kasi nakita niya. At alam niyo ba, minsan nakikita rin natin yung sitwasyon ng buhay natin. Yung sitwasyon ng paligid, minsan magulo. Di ba? Ang gusto ng ating Panginoon, magtiwala pa rin tayo sa lahat ng bagay na iyan. Sa lahat ng ating nakikita, sa lahat ng ating nararamdaman, sa lahat ng ating dinadanas, nandiyan ang ating Panginoon. Na kung saan, sundin mo lang ang kanyang kalooban, hindi niya tayo iiwan, hindi po niya tayo pababayaan. Amen? Napakalupit po ng ating Panginoon, napakagaling niya, napakahusay niya, na kung saan ang ating buhay gusto niya is maging maayos. Yeah. Na kung saan ang ating kalooban gusto niyang buuhin. Na kung saan gusto niyang buuhin ng kanyang kalooban lamang. Kaya nga, kailangan may pagdidinay sa sarili. May pagtatakwil. At sinong gagawa nun? Ikaw at ako po mismo ang magtatakwil sa sarili nating kalooban. Papalitan natin ang kalooban ng Diyos. Amen? Kaya nga po sabi sa Kawikaan 3:5-7, kaya huwag kang magtiwala. Buong puso't lubusan, huwag kang manangan sa sariling karunungan. Amen? At ang sabi diyan, sa lahat ng inyong gagawin, siya nga'y alalahanin upang igay patnubayan sa iyong tatahakin. 7, huwag mong ipagyabang ang sarili mong nalalaman. Igalang mo sundin si Yahweh, lumayo ka sa kasamaan. Amen? Kay Yahweh daw po natin itiwala. Buong puso, di ba? Sabi diyan, buong puso't lubusan. Buo. Huwag kalahati, huwag 1/4, huwag 3/4, di ba? Huwag 1/2, hindi po ba? At sabi diyan, buo. Buong puso natin ititiwala sa ating Panginoon, di ba? Hindi ka magtitira. 100% ang pagtitiwala dapat natin sa ating Panginoon. Bakit kung minsan nawawala yung pagtitiwala natin sa ating Panginoon? Bakit? Dala po yan ng ating nararanasan. Dala po yan ng ating nakikita. Dala po yan ng ating mga napipil, nararamdaman. Katulad ni Jesus Christ, di ba? Nung nasa Getsemane siya, request siya sa Panginoon eh. Di ba? Yung kalooban niya, bigat na bigat. Hirap na hirap. Di ba? Na kung saan ang sabi niya, Ama, kung maaari, huwag ko nang maranasan ang kopang ito. Di ba? Pero huwag ang kalooban ko, ang kalooban mo. Dapat ganun palagi sa ating buhay. Kung ikaw man ay dumadanas kayo ng problema, ng pagsubok, suliranin, kulang sa pinansyal, may karamdaman ka, sabihin mo sa Panginoon,
na wag ang kalooban mo ang mangyari, ang kalooban ng Diyos. At pagka ang kalooban ng Diyos, ang lagi mong hinahangad, may kagalingan, di ba? May kaayusan, na kung saan merong kahinahunan, may pagpapala, nandyan po lahat yan sa kalooban ng ating Panginoon. Di ba? Hindi po nawawala yan. Yeah? Dahil dito sa mundo, mga magulang, mga kapatid, is lahat ng bagay may hangganan. Amen? May kakupasan. Lahat ng ating nakikita ngayon pwedeng magbago. Di ba? Pero ang hindi lang nagbabago is ang Diyos. Di ba? Na hindi natin nakikita pero nararamdaman. Amen? Pansin mo, di ba, pag pumunta ka sa isang lugar, minsan nababago yung lugar, may mga bagay na naman dyan na bago, nababago. Minsan nawawala, di ba? O minsan, di kaya, pag meron kang sasakyan, minsan bago ngayon, mga ilang taon lang, luma na, pas na yung pintura, ganun sa mundo. Di ba? Lahat kumukupas, lahat lumilipas. Di ba? Ang di lumilipas, yung kalooban ng Diyos. Di ba? Ang kailangan lang natin palaging i-deny ang ating sarili araw-araw, di ba? At palitan ng kalooban ng Diyos. Papasukin natin ang Panginoon, ang kanyang salita sa ating mga puso upang ang kalooban lamang ng Diyos ang ating magawa. Amen. Kaya nga po ang sabi dito, be humble. Under po ng we must deny ourselves. Be humble. Kailangan natin palaging magpakumbaba sa harapan ng ating Panginoon. Bakit? Totoo pong wala tayong magagawa malibang wala ang Diyos. Amen? Dahil kung sa sarili natin, wala po tayong kakayanan. Diba? Kapahamakan po talaga ang pupuntahan ng isang tao kung hindi siya magpapakumbaba sa ating Diyos. Amen? Maraming tao ngayon hindi humble. Hambog. Kaya ko to, ako magaling dito. Kung wala ko, wala yan eh. Diba? Maraming gano'n. Kumisa, may mga ganong tao na kung saan itinataas ang kanyang sarili, ayaw itaas ang ating Panginoon. Tandaan po natin kapatid, kaya ka nakakapaglingkod, kaya tayo nakakagawa, kaya ka nagagawa ang ministry mo, nakakatugtog, nakakapanalangin, lahat po yan dahil sa Panginoon. Dahil tinanggap natin ang Diyos sa ating puso. Lahat ng mga bagay na nagagawa natin ngayon is lahat po yan dahil sa Panginoon. Amen? Lahat po ng ating nagagawa, yan po ay dahil sa Panginoon. Wala po tayong maipagyayabang sa Diyos. Bakit? Kasi galing sa Diyos ang lahat ng meron sa atin. Amen? Galing po lahat sa ating Panginoon. Amen? Obey God. Sabi po sa Santiago, sa Be Humble. Santiago 4, verse 10 to 11. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Yan po, di ba? Sikreto para itaas tayo ng ating Panginoon. Magpakumbaba sa harapan ng ating Panginoon at itataas daw niya tayo. Hindi mo kailangan magtaas ng sarili mo. Hindi natin kailangan itaas, ipagyabang yung ating mga ginagawa, yung ating mga accomplishment, di ba? Yung ating mga pinag-aralan, yung ating mga katalinuhan. Ano sabi? Magpakumbaba tayo sa harapan ng Diyos. Amen? Sa Panginoon. At itataas niya tayo. At pag ang Diyos ang nagtaas, siya rin ang kakayanang magbaba. Amen? At walang tao man ang sino mang magbababa sa iyo kung ang Diyos ang nagtaas sa atin. Amen? At kung meron ka mang dapat pagsipsipan, o meron man tayong dapat pagpalakasan, is walang iba kundi sa Diyos. Dahil siya ang may kakayanan sa lahat ng bagay. Amen? Dahil ang tao, mayaman ka ngayon, pwede. Pwede kang mayaman yun. Bukas mahirap ka na. Yeah. Katulad kay Hope, mayaman ngayon, isang araw, naghihirap na, kinabukasan. Ganon, mabilis. Kapag sarili mong kalakasan yung ginawa mo, pwedeng alisin ng Diyos eh. Di ba? Anong nangyari kay Hope? Di ba? Sa isang araw, ubos lahat. 10 anak, ari-arian, nagkasugat pa. Di ba? Pero pag nanatili kang mapagpakumbaba, katulad ng ginawa ni Hope, binalik ng doble. Di po ba? Kaya nga po, kapag ang Diyos ang nagtaas sa atin, walang sino man ang kayang magbaba sa iyo. Amen? Kahit hatakin ka ninyo man, hindi kanya kayang hatakin. Bakit? Ang Diyos ang nagtaas. Ang kamay niya ang nagtaas sa iyo, kaya siya rin ang kayang magbaba. Amen? Kaya nga po, ano sabi diyan, magpakumbaba tayo sa harapan ng Panginoon, itataas niya tayo sa takdang panahon, sa takdang oras, at sa kanyang
kagustuhan at kalooban. Kaya sabi ba mga kapatid, huwag kayong magsiraan sa isa't isa. Ang namimintas o umahatol sa kanyang kapatid ay namimintas at umahatol sa kautusan. At kung hahatulan mo ang kautusan, hindi ka na tagasunod ng kautusan, kundi hukom ka na. Ayan. Ano sabi? Huwag daw tayo magsiraan. Amen? Dito sa ating pananampalataya, sa ating mga kapatiran. Amen? Dahil kapag yun na ang ginagawa ng isang Kristiyano, maniwala ka, mabilis babagsak ang isang Kristiyano. Dahil si Kristo hindi naman naninira eh. Diba? Dahil si Kristo, pinatawad niya nga po lahat tayo eh. Amen? Hindi nga po siya nagmataas eh. Anong ginawa niya? Minahal niya nga po tayo eh. Kahit hindi tayo kamahal-mahal eh. Ang punta talaga natin doon sa dagat-dagat ng impyerno. Diba? Sabi sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Diba? Lahat tayo doon punta. Pero anong ginawa ni Jesus Christ? Tinubos niya tayo. Diba? Nag-sacrifice siya sa kanyang sarili para magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya nga po, huwag tayong magsisiraan sa isa't isa. Kung nakikita mong timataas ng iyong kapatid, tinataas ng Panginoon, magalak ka. Diba? At anong kailangan sikretong gawin para itaas ka rin ng Diyos? Forget yourself. Deny ourselves. Diba? Let the will of God ang siyang mangyari sa ating buhay. Amen? Huwag yung kalooban mo. Amen? Na kung saan pag ang kalooban ng Diyos ang palagi natin ginagawa, mabilis ang pagtaas. Diba? Mabilis ang promotion. Bakit? Makikita tayo ng Diyos. Kung sa mundo nga, di ba? Pag sobrang sipag mo sa isang kumpanya, di ba mabilis kang ma-promote sa Panginoon pa kaya? Magpakasipag po tayo sa ating Panginoon. Ang sabi sa Galatia, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Galatia 6:9. Dahil sa takdang panahon, aani tayo. Amen. Aani tayo ng ano? Ng kalooban ng Diyos. Anong kalooban ng Diyos? Iangat ka. Bigyan ka ng anointing. Diba? Yan yung gusto natin eh. Di ba? Na kung saan ang Panginoon palagi yan siyang makita sa ating mga buhay. Di ba? Na ang will ni Lord lagi ang siyang ating laging gawin. Para ang pag-angat natin is mabilis. Basta ang Panginoon nag-angat, mga magulang, mga kapatid, ang Panginoon ang nagtaas, walang sino man ang kayang magbaba sa iyo, ang magbagsak sa iyo. Amen. Ang magbabagsak lang sa atin, isang Panginoon pa rin. Kapag nalilinis ka na ng will, pag nalilinis ka na ng daan, hindi po ba? At doon po mapapahamak ang isang tao. Kaya yun po, tuloy po tayo. Obey God's word. Yan. Sundin natin yung salita ng Diyos. Diba? Yung ating bishop, yung ating mga workers, leaders, pastor, rev, diba? Nandiyan po yan. Kailangan natin ng pagsunod dyan. Yung pagtakwil. Huwag mong ipalagay na mas magaling ka pa sa kanila. Diba? Huwag natin ipalagay na mahusay ka. Diba? Huwag mong ipalagay palagi na pinag-aralan ako, dapat akong masunod. Hindi. Diba? Kailangan yun nga yung may takwil sa ating puso eh. Yung kayabangan. Yung espiritu ng kayabangan. Yung espiritu ng karunungan na sinasabi mo marunong ka, may pinag-aralan ka. No, hindi. Yun nga po yung katulad ni David, di po ba? Sumayaw siya, di ba? Nahugot naman, hinubad na yung kanyang pagkahari. Yung damit paghari. At ang ginawa niya, umarap siya sa Panginoon na parang sinasabi niya na ako'y isang tao lamang na walang magagawa kung wala ang Diyos. Ganun din sa ating buhay. Meron tayong kailangan hubarin, meron tayong kailangan baklasin, meron tayong kailangan alisin sa pagsunod sa Panginoon. Kasi kung hindi mo aalisin yung mga bagay na magiging hadlang upang hindi ka makapaglingkod, maniwala kapatid, hindi ka makakapagtuloy-tuloy sa paglilingkod. Bakit? Palagi mong sasabihin, magaling ka. Palagi mong sasabihin, may pinag-aralan ka. Palagi mong pag sasabihin na kung wala ako, walang mangyayari dyan. Di po ba? Mali. Di ba? Si Kristo hindi niya po sinabi yun. Hindi niya sinabi na kung wala ako, wala yang ganyan. Di ba? Hindi po siya nagyayabang. Di ba? Anong ginawa niya? Ginawa niya ang kalooban ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas. Di po ba? Yun po ang ginawa ng ating Panginoon. Pangalawa po tayo. Sabi po, ano yung una po natin? Ang una natin, we must deny ourselves. Pangalawa, move forward. Di ba? Kailangan mo humakbang. Kailangan nating ahakbangan yung bagay, yung kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Kasi kung hindi ka hakbang, kapatid, kung hindi tayo hakbang, hindi mo makikita ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Parang ganito lang yan eh. Kung hindi ka magtatrabaho, wala akong pera. Wala akong sahod. Ganon din, kung hindi ka magtatrabaho sa Panginoon,
hindi mo makikita ang blessing ng Diyos. Amen? Kasi palaging nakabase yan sa pagkilos mo, sa ating mga gawa. Di ba? May kasabihan nga tayo nasa tao ang awa, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sa makatuwid, kailangan natin gumawa. Amen? Kailangan natin gumawa sa ating Panginoon, sundin ang kanyang kalooban, mag-move forward tayo sa pinapagawa ng Diyos sa ating mga buhay. At ako po'y naniniwala sa pamamagitan ng pag-move forward mo, diyan mo makikita. Diyan natin ma-experience ang presensya ng Diyos. Amen? Dahil lahat po sa Biblia is magagaling po silang sumunod. Kinalimutan nila yung kanilang sarili at sumunod sila sa Panginoon. Nag-step forward sila. At sa pag-step forward nila, doon nila naranasan ang biyaya ng Diyos, ang habag ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos. Amen? Sa pagsunod. Amen? Kaya nga, forget your past. Yeah? How to move forward. Kailangan mong kalimutan yung iyong nakaraan. Di ba? Kaya hindi ka minsan makausad, palagi mo na lang iniisip yung nakaraan mo. Sige yan. Ano ba yung mga nakaraan natin? Yung mga past natin kay brother, yung past natin kay sister. Di ba? Hindi ka magamit ng Diyos. Hindi tayo magamit ng Diyos. Kasi nakatali ka sa past mo. Di ba? Subukan mo tanggalin yung past. Di ba? Ang harapin natin is yung new things na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon. Yan po yung kailangan natin alisin sa pagsunod sa Panginoon. Nakalimutan mo na ang ating sarili, dinanay mo na ang iyong kalooban, kailangan mo naman kalimutan iyon. Huwag mo nang balikan. Amen? Huwag na po nating balikan. Bakit? Ang Diyos ay may bagong ipinapagawa. Ang Diyos ay mayroong bagong inilaan sa ating buhay. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito sa Isaiah 43 verse 18 to 19, says, forget the former things. Do not dwell on the past. Diba? Forget. Kalimutan. Diba? Ang dati. Diba? Harapin na natin ang hinaharap. Kalimutan natin yung dati. Diba? Bakit? The love of God is new every morning. Bago kasi palagi. Yung hininga mo kahapon, iba naman yung hininga mo ngayon. Yung nangyari sa iyo kahapon, iba naman yung mangyayari sa iyo ngayon. Yun po yung sinasabing, the love of God is new every morning. Bago palagi yung hininga mo, bago palagi yung mararanasan at ma-experience mo sa ating Panginoon kung susunod tayo sa kanyang kalooban. Amen? At ito, under pa rin ang move forward. Ano sabi mo? Remove the heavy things in our life. Di ba? Alisin mo yung mga bagay na nagpapabigat upang hindi ka maka-move forward. Di ba? Alisin mo yung mga bagay sa puso mo na kung saan nagiging hadlang upang hindi mo maranasan, ma-experience ang biyaya ng Diyos. Di ba? Kaya kung minsan, ang hirap mo nang maranasan ang presence ng Diyos. Bakit? Kasi meron pang mga mabibigat dyan. Di ba? Mahirap tumakbo sa isang track and field na marami kang dala. Ha? Kaya nga pag tumatakbo sila magagaan, wala silang dala. Yung shorts nila, talagang fit talaga, na kung saan yung komportable sila, di ba? Kailangan mo i-remove. Remove the heavy things in our life. Yung mga bagay na mabibigat, kapatid, di ba? Itakwil mo na yan. Di ba? Itakwil mo na yung mga hinanakit mo kay brother, kay sister, di ba? O kung may mga hinanakit, kaya nyo mga nagpapabigat sa atin Kaya hindi tayo magamit ng Diyos Di ba? Kahit sinasabi mong nasa Panginoon ka, pero meron pa rin bigat dyan sa puso mo. Hindi po ba? Kasi alam mo sino magtatanggal niyan? Siyempre ang Diyos. Kailangan mo ring buksan yan at ipatanggal sa Panginoon. Na sinasabi mong, Lord, pinapatawad ko na si ganyan. Di ba? Lord, susunod na ako sa iyo. Yun yung mga kabigatan Na kung saan, sobrang bigat, hindi ka makahakbang. Amen? Na kung saan, sa paghakbang, kailangan magaan. Amen? Kailangan tama ang puso, tama ang isip, di ba? Kahit pag lahat yan tama, tatamaan ka ng biyaya ng Diyos. Di ba? Pero kung may mali, tatamaan ka pa rin ng pagpapalo ng Diyos. Kasi kung may pagpapala ang Diyos, siyempre may pagpapalo din ng Diyos. Amen? Yun po yun. Remove the heavy things in our life. Di ba? Alisin mo yan, kapatid. Kasi hindi ka magbibenepisyo dyan. Mahihirapan ka lang at mahihirapan. Di ba? Lalo po ngayon,
sa panahon po ngayon, di ba, sa paglilingkod sa Panginoon, di ba? Ang sino ba nagbibuild ng heavy things na yan? Siyempre yung kaaway. At inaalaw mo din kasi minsan, di ba? Nasa atin palagi ang susi sa pag-alaw, di ba? Na mga bagay na yung naririnig, kapag may narinig ka, siyempre, pupunta sa puso mo yun. Yun yung magiging kabigatan mo na mga pangit na bagay. Kaya nga kailangan dapat, pipiliin mo yung papapasukin mo sa puso mo. Kasi ang totoo, hindi mo mapipigilan yung mga bagay na naririnig mo. Tama? Di ba? Hindi mo mapipigilan yan. Pero kaya mong pigilan siyang pumasok sa puso mo. Parang sa bahay lang yan, di ba? Isipin mo, ang puso mo is ang pinto mo. Ang pinto nating bahay, di ba? Ikaw ang may karapatan kung sino ang papasok dyan. Amen? Ikaw ang may karapatan talaga sa pinto mo na yan kung ano ang papapasukin mo dyan. Siyempre, pag may magandang rep, papasukin mo yan. Ganda niyan Pag may magandang appliances, papasukin mo yan. Pero pag may pangit, di ba, na makakapagpapangit ang loob ng bahay mo, wag mo papasukin yan. Okay? Hindi magbe-benepisyo sa iyan. Ganun din sa puso natin, di ba, sa buhay natin. Pag mga bagay na mga ganda, salita ng Diyos na makakapagpataas na pantas ng ating pananampalataya, papasukin mo sa puso mo yan. Wag mong patagusin sa kabila. Diba? Papasukin mo yan. Magbe-benepisyo ka yan. Diba? Tayo nga, tao. Diba? Gusto natin, maganda yung bahay natin. Diba? Maganda yung bahay mo. Maganda yung appliances, maganda yung mga bagay-bagay dyan sa bahay mo. Diba yun yung gusto mo? Ang Diyos din. Gusto niya, yung kalooban mo is maganda. Hayaan natin ang Diyos ang maglagay ng mga bagay na magaganda sa ating puso. Dahil pag ang Diyos ang naglagay niyan, hindi ka dyan magsisisi. Hindi tayo dyan magsisisi. Bakit? Kasi ang ating Panginoon is alam niya ang lahat ng kailangan ng ating puso. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, remove the heavy things in our life. At kung meron ka man napapasok, palabasin mo na. Alisin mo na ngayon. Ano yun? Yung mga hatred, di ba? Yung mga hinanakit mo kay brother, yan mga kapit yan Di ba? Nagsisimula po ang lahat dyan, kay brother, kay sister. Wala nang iba. Kaya, bakit may nawawala sa church? Dahil kay brother, dahil kay sister. Kaya, kung iisipin po natin, si Kristo nga, pinatuwa siya ni Pedro. Si Judas nga, si Pedro nga, di ba? Dininay siya ni Pedro, tapos si Judas, itinatwa siya. Yung mga apostol, nagpulasan nung hinulol na si Kristo. Naghinanakit pa si Jesus. Hindi naman naghinanakit Ikaw lang ang may hinanakit palagi. Binigyan tayo ng Diyos ng pangunawa. Unawain ang ating kapatid. Unawain ang ating mga sister and brother. Di ba? Yun po yung binigay sa atin ng Diyos. Kakayahan na umunawa sa tama at mali. Wisdom, ika nga, yung hiningi ni Solomon. Dahil pag marunong kang umunawa sa tama at mali, kaya mo i-control yung mga bagay na naririnig mong tama at mali. Amen? Kaya nga sa ating buhay, ito yung pinaka-importante din. Remove the heavy things. Diba? At kung meron ka mang naiisip kapatid na nagiging hadlang sa paglilingkod mo na mabigat, alisin mo na yan. Forget. Diba? Forget the past. Remove the heavy things. Diba? Let the will of God ang mangyari sa ating buhay at let us deny ourselves daily. Diba? Kaya nga po, ang pangatlo natin, Pangatlo natin, po? Number 3, focus to Jesus. Amen. Ito na po yung natin. Ulit na po ito. Focus to Jesus. Mag-focus ka lang sa ating Panginoon, the author and the finisher of our faith. Amen? Kasi, sa isang laban, sa isang paligsahan, pag ang isipan mo at puso mo hindi nakapokus sa iyong ginagawa, pwede kang matatalo. Pwede kang madadapa. Diba? Pwede kang kung saan mahihirapan ka. Diba? Kaya nga bago lumaban ng isang manlalaro, lalo na sa boxing, kailangan, handa yan. Na-train na yan. Diba? Tapos physically, prepare na yan. Diba? Parang ganito ulit. Bago ka umalis ng bahay, sa isang pupuntahan mo, hindi ba preparado ka? Kunwari, ang pupuntahan mo is outing. Siyempre, hinahanda mo yun para sa outing. Ano yun? Salbabida, yung damit mo na pang-swimming, di ba? Mayroon kami sa goggles. Preparado ka.
Di ba? Ganun din sa buhay natin. Ang Diyos lagi tayong ipine-prepare. Di ba? Kaya nga palagi tayong nakakarinig ng kanyang salita. Di ba? Para yung will niya is magawa natin. At ang pinakasikreto, kailangan focus ka sa pinapagawa ng ating Panginoon. Focus ka sa pananampalataya mo. Di ba? Wag mong i-allow yung mga bagay na iyong naririnig, na iyong nakikita, na iyong nararamdaman, at iakalaw mo sa iyong puso na magpapahirap sa iyo, kapatid. Ikaw ang kayo ang may kakayahan yan. Magpapasok, maniwala ka sa hindi. Nasa atin palagi ang susi. Kung bubuksan mo yung mga bagay na nakikita mo, di ba, na hindi magbe-benepisyo sa iyo, ikaw mismo magpapasok niyan. Kasi ayaw mo sa hindi, papasok at papasok sa tenga mo yan. Maririnig mo yan, makikita mo yan, mararamdaman mo yan. Depende na sa iyo kung papapasukin mo yan sa puso mo. Amen. Ikaw palagi po ang may susi. Ikaw palagi ang may susi. Sa mararamdaman mo, sa ma-experience mo, sa makikita mo. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, diba? Ang pinaka-importante din is nakapokus ka. Focus tayo sa will ng Diyos. Amen. Huwag kang mag-focus sa mundo. Dahil ang mundo lilipas. Diba? Lahat ng bagay na iyong nakikita at nararamdaman niyon is may hangganan. Diba? Ang walang hangganan is ang Diyos. Yeah. Kaya nga sabi ni Pastor Pablo, work your own salvation. Amen. Pagtrabahuan mo ang sarili mong kaligtasan. Hindi po tinanggap mo na si Kristo. Is yung kaligtasan niya yan is andyan na. O naman, habang buhay na yan. Pero meron kang kailangan gawin. Pag-iingat. Bakit? Sabi sa Bible, John 10:10, ang kaaway ay pumarito para pumatay, magwasak, manira. Di ba? Huwag mo rin kalimutan nasa mundo ka pa. Na kung saan gusto kang wasakin ng kaaway. Di ba? Kasi binuo na tayo ng Diyos eh. Pag buo ka na, syempre, may gustong magwasak. Walang iba kundi ang diablo yun. Kaya kung hindi ka nakapokus, di ba? Sa will ng Diyos, di ba? Sa kagustuhan ng Diyos, at inaalam mo yung mga heavy things na pumasok sa puso mo, di ba? Mga bagay na hindi magbe-benepisyo, madadali tayo. Di ba? Mahatakan ng kaaway. Amen? Kaya nga po sa ating buhay ngayon, kapatid, di ba? Sabihin mo sa sarili mo, kailangan mong mag-focus. Kaya, focus ka. Para mag-uli, example, mag-aaral. Pag ang mag-aaral, hindi siya nakapokus sa pag-aaral, ano mangyari? Balik-balik lang siya sa grade. Nangyari, grade 2. Yeah? Pag grade 2, hindi ka nakapokus dyan, di ba? At hindi ang pandinig mo, hindi nakatulong sa teacher, di ba? Ibabagsak ka. Ano mangyari? Paulit-ulit ka lang sa grade na yun. Ganun sa buhay Kristiyano. Pag hindi ka nakapokus sa salita ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, ba, yung dinadanas mo na heavy things na nakakapagpabagsak sa'yo, paulit-ulit ka lang yan. Di ba? Ang gusto ng Diyos, makapasa ka dyan, kapatid. Di ba? Kaya bakit ka umaayaw? Ayaw mo nang umatin sa church. Ayaw mo nang makinig ng salita ng Diyos sa mga tumatayo. Kasi, bakit? May gusto ang Diyos na mapagtagumpayan mo. Amen. Na kung saan, palagi mong alalahanin, kapatid, tinanggap mo na si Kristo. Nasa puso mo na. Wala sa isipan. Nandito na si Jesus Christ sa puso natin. Diba? Palaging crucial yung ipinapapasok mo sa puso mo. Sa puso natin eh. Kaya pipiliin mo yung papasok dyan. Pipiliin natin talaga. Huwag kang papasok ng mga trash ng basura. Amen. Tuloy po tayo. Focus ni Jesus. Under po, focus to the will of God. Under na focus niya. Focus to the will of God. Focus tayo dito. Sabi po dito sa 2 Timothy 4 verse 7 to 8, pinagbubuti ko ang aking pakikipaglaban. Diba ba? Sabi ni Pastor Pablo, natapos ko na ang dapat kong takbuhin at mananatili akong tapat sa pananampalataya. Diba? Sabi ni Pastor Pablo, pinagbubuti. Kaya nga sa ating buhay, kailangan pagbutihin natin. Diba? Pagbutihin natin ang pakikipaglaban. Saan? Sa kapatid ba natin? Kay brother ba? Kay sister? O sister, brother, laban tayo. Hindi po yun.
Sino ang kalaban natin? Ang kaaway na umaalipin sa ating mga kapatid. Di ba? Kaya nga maraming bumabagsak dito. Ang kala nila, ang kaaway nila, is yung sister, is ni brother. Hindi. Yung umaaliping espiritu sa kanila. Di ba? Kaya minsan maraming tao nagpipail na maglingkod sa Panginoon. Di ba? Umaayaw, sumusuko, hindi humahakbang na. Bakit? May nakitang mali kay sister, kay brother. No. Di ba? Ang dalang gumawa ng isang kaaway. Di ba? Kaya kung hindi nakapokus ang paningin mo kay Lord, di ba? Sabi sa Colossus, set your mind on the things above. Ha? I-set down natin ang ating isipan sa bagay sa langit. Bakit? Sa bagay sa langit, walang mapanghusga dyan. Sa bagay sa mga langit, mga ulam natin, puro pagpapakumbaba. Ayan. Bakit? Galing taas, bumaba. Nagpapababa. Sino? Si Jesus. Diba? Ang mga bagay sa langit, puro pag-ibig yan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sa mga bagay sa langit, palaging pagbibigay yan ng pag-ibig. Kaya nga ang gusto ng Diyos, nandun yung setting ng isipan natin, wala sa mundo eh. Kaya dito sa lupa, puro pandalamang, puro pandaraya. Diba? Yun. At sino ang nasa mundo? Tayo din. Tayo. At sino? Satan. Yun yung gusto niyang isetting ng ating isipan, yung manglamang ka ng kapwa, yung mandaya ka ng kapwa, di ba? Yung pawang hindi gusto ng Diyos, yung gusto ng mundong ibigay sa atin. Pero, kaya nga ang sabi sa Colossus 3 verse 1 to 2 ata po yun, na ang sa ating setting dapat nandun sa langit. Dahil kung sino mang makasar sa iyo, hindi ka makasar. Si Kristo yung nasar na eh. At sino mang bumato sa iyo, hindi ka rin babato. Di ba? At sino mang magmura sa iyo, hindi ka rin magmumura. Bakit? At sino mang humamak sa iyo, hindi mo rin nakamakin. Kasi si Kristo nasa iyo na. At ang setting mo, nandun sa langit. At ang focus mo, isang Diyos na. Amen. 8, ang sabi diyan, makamtan ko na ang corona, nakalaan sa mga matutuwid. Makamtan. Sa araw na iyon, ang Panginoon ang siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin ng corona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng mananabik sa kanyang pagbabalik. Amen. Di ba? Nananabik tayong lahat. Gusto natin putungan tayo ng corona ng Diyos. At para makanta natin ang putong ng corona ng buhay na walang hanggan na kaloob ng Diyos, anong sikreto? Anong sikreto dyan? Sinabi na ni Apostol Pablo sa verse 7, sa unang talata, di ba? Pinagbubuti ko ang pakikipaglaban. Yan! Yan po yun. Pagbutihin natin ang pakikipaglaban, di ba? Sa ating pananampalataya kay Satan. Di ba? Sa Lucifer, kay Satan, namapaningin lang. Di ba? Pagbutihin natin ang pakikipaglaban, di ba? Sa ating pananampalataya. Di ba? Ipaglaban natin ating pananampalataya. Amen? Under po ng move forward, sabi po dito, focus David, everything we do, do it for the Lord. Lahat ng ating gagawin, kapatid, gawin mo ito para sa Panginoon. Bakit may mga nanghihina? Bakit may mga umaayaw? Bakit may napapagod? Kasi, ginagawa mo para lang mapilis ang ibang tao. Di ba? Minsan, gumagawa tayo para lang mapilis si brother, sister, kung sino-sino man. Lahat daw po dapat ng ating gagawin is gawin natin para sa Panginoon. Amen? Kaya maliwanag sa isipan ko, nagawa ni Kristo na siya nahirapan, di ba? Ginawa niya yon para sa Ama, maparangalan ng Ama. At ginawa niya rin yon para magkaroon tayo ng kaligtasan, kapatid. Di ba? Sabi mo sa sarili mo, kailangan kong gumawa, huwag akong ngawa ng ngawa. Amen? Marami po kasing ngawa ng ngawa, wala namang gawa. Diba? Sabi sa Biblia, faith without action is dead. Dead, di ba? Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Amen? Kaya nga po, di ba, sabi sa Colossus 3:23, di ba? Sabi po diyan, ano man ang inyong ginagawa, gawin niyo ng buong puso na para sa Panginoon kayo naglilingkod, hindi sa tao. Di ba? Lahat ng ating ginagawa, pupunta kang church, tumutugtog ka, naglilinis ka, pupunta kang gawain, pumahayo ka kung saan-saan. Yan. Ginagawa po natin yan para sa Panginoon. At pag ang Panginoon ang pinagawaan mo niyan, sabi sa binasa natin kanina, siya ang magtataas sa atin.
At pag ang Diyos ang nagtaas sa'yo, walang sino mang pwedeng bumaba. Walang sino mang pwedeng magbaba maliban ang Diyos. Amen? Masabi sa 24, sapagkat si Kristo ang Panginoon, pinaglilingkod ninyo at alalahan ninyo. Pagkakalooban kayo ng Panginoon, ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Hallelujah! Di ba? Meron ng gantimpalang nakalaan sa atin. Di ba? Ano lang kailangan natin gawin? Lahat ng ating gagawin is gagawin natin ito para sa kapurihan ng Diyos, para maitaas ang Diyos, para maparangalan ang Diyos, para madakila ang Diyos, para makita ang Diyos sa ating mga buhay. Amen? Lahat po ng ating gagawin. At wala po tayong ipagyayabang. Amen? Dahil ang buhay natin ay galing sa Kanya. Amen? So, yun po ang kailangan natin gawin. Focus your mind. At ito po, focus your mind and your heart to Jesus. I-focus natin yung ating isipan, yung ating puso sa ating Panginoong Kristo. Amen. Kaya nga po yung sabi kanina. Last verse na po. Matthew 10 verse 33. Ang sabi po dito, ngunit ang sino mang ikinahihiya ko sa harap ng mga tao ay ipapahiya ko rin sa harap ng aking Ama na nasa langit. Amen. Diba? Huwag ka pong mahiya patungkol kay Jesus Christ. Amen. Lahat po ng ating ginagawa, ito po'y dapat napaparangalan ng ating Panginoon. Amen. Sa ating pong buhay, mga magulang, mga kapatid, napaka-importante na ang paglilingkod natin ay ang ating paglilingkod ay ang pag-deny sa ating sarili, ang pagkalimot sa ating sariling kalooban, ang pagiging mapagpakumbaba, ang pagsunod sa kanyang salita. Ang pangalawa ay mag-move forward, magpatuloy tayo sa kanyang gawain, magpatuloy tayo sa kanyang paglilingkod, di ba? Ano may magiging hadlang, kalimutan natin ang ating nakaraan, alisin natin yung mga bagay na nagiging pagpabigat sa ating paglilingkod, na hindi nagbebenepisyo sa ating pananampalataya, kalimutan mo po yan. Ang pangatlo, focus to Jesus, na kung saan lahat ng ating gagawin natin para sa ating Panginoon, at focus natin ang ating isipan at ang ating puso sa ating Diyos. At ang huli, lahat ng ating gagawin natin sa ating Panginoon, hindi para sa tao. Amen! Magandang gabi pong muli sa bawat isa. Nawa ay meron po tayong natutunan at ang salita po ng Diyos ay naitin sa ating mga puso. At tayo po'y pumikit at tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan na may-ari ng langit at lupa. Salamat Panginoon sa iyong salita na amin na pagbulay-bulayan. Tunay nga o Diyos na ikaw po Panginoon at siyang namutawi sa aming puso't isipan Panginoon. Na ang kalooban mo lamang at siyang aming magawa. At tunay nga o Diyos na alisin namin ang mga nagiging mapabigat sa aming puso at nagiging hadlang upang hindi kami makapagpatuloy sa iyo, upang hindi kami makapag-focus sa iyo Panginoon. Salamat Lord, dalangin ko Panginoon sa aking mga kapatid na nakikinig, na nanonood, pagpalain mo po sila, O God. At tunay nga, O Diyos, ng pagpapala mo ay sumakanilang buhay, O God. At kung meron man, in the name of Jesus, meron mga nararamdaman na pangit, Lord, in the name of Jesus, pagalingin po siya. By your stripe, O God, we are healed, O God. At kung meron ng Panginoon, nagkukulang sa financial, Lord, in Jesus' name, katagpuin mo po, Panginoon, ang kanilang financial aspecto, O God, at buksan mo po ang langit, at ibuhos mo po ang pagpapala sa kanilang mga buhay. Salamat ng marami, Panginoon. Kami po'y maglilingkod. Kami po'y magpapatuloy. Hindi ito sa paglilingkod, Panginoon. Salamat, Lord. We praise you. We honor you. In Jesus' name. Amen. Magandang gabi po muli sa bawat isa. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon na ating Diyos na buhay. Amen and amen and amen.